Hi mga friends! Welcome back to my channel, Victoria TV. Bago tayo mag-start ng actual content, gusto ko muna ipakita sa inyo yung room kung saan ako naggugupit, nagme-makeup at nag-shoot na rin ng aking vlog. Ayan, makikita nyo sa right side, yan yung lagayan ko ng mga makeup. Meron pa dun sa baba. Malapit lang siya sa table ko para kapag meron akong kailangan, makadali ko siyang makukuha. So, sa right side, merong TV and then ayun yung aircon. At meron ding electric fan. Hindi pwede sa akin na walang aircon kasi masyado akong pawisin. Gusto ko komportable ako kapag nagtatrabaho ako. So, bali, ayun din yung curtain na ginagamit ko for my background kapag ako ay nagsushoot ng vlog. And then, ito naman yung side ng wall. Yung sa likod ko, bali yan yung ginagamit ko kapag ako ay nagti-tiktok. So, bali yan lang talaga yung light source ko kapag nagsushoot ako ng vlog. Hindi na ako gumagamit ng ring light. Yan lang talaga. So, hanggang dito na lang.